Okay, so sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano mag-convert ng fraction to decimal. So, madali lang po. Ngayon, kung bago kayo sa idea ng decimal o fraction, ayun yung number sa pagitan ng dalawang number. So, 1, 2, 3, 4, 5. Buong buhay nyo, ganyan kayo magbilang. 1, 2, 3, 4, 5. Pero may number pa between 1 and 2. 1.1, 1.2, 1.3, 1.5, 1.1 million. So, may infinite number between 1 and 2. Merong 1.001. Marami. Okay, ayun yung mga tinatawag na decimal points. Yung mga number in between whole numbers. So, ganito mag-convert ng fraction to decimal. Halimbawa, 1/2. Okay? Yung 1 sa taas, lalagay nyo dito and then di-divide nyo. Okay, para lang kayo nag-divide. Kung marunong kayo mag-divide, madali ito. So, yung 1 dito sa loob, yung 2 na nasa ilalim dito sa labas. Gets? And then, lagyan nyo ng point dito sa loob, tsaka sa taas, and then 0. So, 10 divided by 2 is 5. Dito nyo lalagay. And then 5 times 2 is 0.5 times 2 is 1.0. Ang sagot, 0. So, dahil 0 na, ibig sabihin, 1/2 is equal to 0.5. Sa iba, 0.5. Parehas lang yun. Okay? 0.5 at 0.5 parehas lang yun. Pwede magkaroon ng 0 sa unahan ng point. Gets? So, ganun kadali. Okay? So, isa pa. 3/4. Ilang decimal siya? So, di-divide natin yan. Yung 3 nasa loob, yung 4 nasa labas. So, lagyan nyo ng point, and then 0. So, lagyan natin yung 0 sa unahan. Okay, buburahin ko na to. So, ayan. So, 30 divided by 4. Ilang 4 meron sa 30? 7. And then, 0.7 times 4 is 28. Pero, ang sulat nyo, 2.8. Okay? And then, minus nyo, ang sagot, 0.2. Tapos, maglagay pa kayo ulit ng 0. Parang normal na division lang. Kung marunong na kayo mag-divide, madali na to. So, tataas natin. 0.20 divided by 4. Ilang 4 meron sa 20? 5. And then, 5 times 4 is 0.20. And, ano sagot? 0. So, dahil nag-0 na, ibig sabihin, 3.4 is equal to 0.75. Okay? So, ganun kadali. Ibig sabihin, 1/2 is equal to 0.5. Okay? And then, 3/4 is equal to 0.75. So, iba pang example. Halimbawa, 8 over 15. So, 8 sa loob, 15 sa labas. Lagyan ng point, 0, and then 0 din dito. Ayan, 80 divided by 15. Ilang 15 meron sa 80? So, sa pagkakatanda ko, 5 ata. So, 5 times 5 is 25 carry 2. Ang sagot, 75. Kaso that 7.5 yun. So, ang yung technique, magka-match lagi yung decimal point. So, i-minus nyo, 80 minus 75 is 0.5. And then, add 0, and then divide ulit. Parang normal na division lang to, may mga point lang. So 0.50 divided by 15, ilang 15 meron sa 50? 3. 3 times 15 is 45. So dapat 0.45. And ang sagot dyan is 0.5. So i-check ko sa calcu, 8 divided by 15 is equal to 0.533333. Lagi yung 50, tas laging 0.45, tas laging 50. So, ibig sabihin, recurring decimal. So, ang sagot natin dito sa 8 over 15 is 0.533. Tas may ganon. Ibig sabihin, nauulit yung 3. Okay, next. So, 7 over 13. Convert natin sa decimal. So, 7 sa loob, 13 sa labas. So, add 0.0, and then 0 dito. So, ilang 13 meron sa 70? Ang sagot dyan is 5. So, 5 times 13 is 65. 6.5. Okay? So, minus nyo, 70 minus 6.5, 0.7. 7 minus 6.5, 0.5. Okay? And then, add 0, bring down 0. 0.50 divided by 13. So, ilang 13 meron sa 0.50? Ang sagot doon ay 3 lang. 3 times 13 is 0.39. I-minus nyo, 0.50 minus 0.39 is 0.11, and then add 0, bring down 0. 110, ilang 13 meron doon? Ang sagot doon, 8.
And then 8 times 13 is 104. So minus nyo, 110 minus 104 is 6. Okay, 0.006 ba? Wait lang. Tama, 0.006. So 0.110 minus 0.104 is equal to 0.006. So, pwede nyo pang i-divide yan ng i-divide, pero titigil na ako. Okay? Kasi nakatatlong decimal point na tayo. Usually naman, ganun lang. So, pwede na yung sagot. Pwede ang sagot nyo, 0.538. Pero, pwede nyo ring i-round up tong 3, kaya ang magiging sagot, 0.54. Okay? Kasi, 8 yung kasunod ni 3. Kapag ka 5 to 9, nira-round off. So, ayan, ganun lang kasimple. So, isa pang given. Last na. So, 4 over 5. Okay, last na to. So, 4 sa loob, and then 5 sa labas. Okay, and then add 0.00 dito. So, ilang 5 meron sa 40? Ang sagot doon, 8. 8 times 5 is 40. So, 4.0. Nag-0 na. So, ibig sabihin, fixed to. Ang sagot, 4 over 5 is equal to 0.8. Ayun yung sagot. So, ganun lang kasimple. Ayun, so, madali lang mag-convert ng fraction sa decimal. Di-divide nyo lang yan na parang nag-divide kayo ng normal na whole number. Kung hindi kayo sure, gumamit kayo ng calculator and then always i-round up nyo sa nearest tens place o kung hundreds place. Depende ko ng turo sa inyo. So, kung gusto nyo na mabilis ang tutorials about math, i-like, subscribe, share nyo na itong video na to, and yun lang. Salamat sa panonood.